Hey guys, it's Rain. Welcome back to my YouTube channel. And so for today's video, as you can see from the title, we will be having another video which is i-recreate na natin yung most requested video nyo, which is yung i-recreate ko yung outfits ni Nadine. So ayun, hindi ako yung unang-unang YouTubers na gumawa na itong video na to. Pero I just want to share with you guys kung paano ko siya gagawa ng paraan. So ayun mga sis, sana magustuhan nyo tong video na to. Na huwag nyo akong i-share. Ayun, sa mga Jadine fans dyan. Ayan, stay strong sa inyo. Okay lang niya, magbabalik din yung Jadine. Ayun, hindi ako, walang bias pala sa mga sis. KATHNIEL fan ako, and kaya lang ang nagustuhan ko lang kay Nadine is yung pagiging confident niya kapag nagsusuot siya ng mga revealing clothes or whatsoever. Diba? So yun, huwag na natin patagalin kasi gusto ko na ipakita sa inyo kung ano yung mga clothes and yung mga bottom and top. So ayun, dito muna tayo sa first outfit mga sisi. Papakita ko sa inyo kung ano yung first outfit na ipapakita ko sa inyo. And sobrang excited ako ipakita sa inyo to kasi nga pinaghirapan ko to mga sis. And ito na siya. Char! Ito yung picture niya pala mga sis. Ito yung picture ni Nadine na gagayahin natin. And dito tayo sa top niya. Sa top niya is, actually may strap to mga sis. Ang ginawa ko na lang is, ginawa ko siyang tube since medyo mas malusog ang atin nyo. Hindi siya masyadong mapayat katulad ni Nadine, diba? Kaloka. And ang ginawa ko na lang is tinahi ko siya. Actually, ano siya, long sleeve siya mga sis. Ayan, papakita ko sa inyo yung picture ko niyan. Ito yung picture na yan. And, ayan, dead na nga. Then, nilagyan ko siya ng zipper sa gitna mga sis. And pasensya na kung hindi gano'n ka ganda yung pagkatahi ko. And, ayun, sana magustuhan niya sa mga sis kapag nakita niyo yung video. Sorry kung, ano ko ng video, parang kapitas. So, ayan, 3:56 na pala mga sis na madaling araw and nag-film pa rin tayo pero dead man lang yan kasi mas maganda mag-film pag mga ganitong oras kasi wala masyado maingay. And doon na tayo sa bottom. Ito siya mga sis. Actually, dalawa siya mga sis dalawa to. Pero parang ito yung gusto kong gamitin kasi ano siya, mahaba siya. Unlike sa isa, dito kasi parang hanggang bewang ko lang talaga siya actually. And dito naman sa isa is hanggang parang bewang talaga na high-waisted. Kasi ito low-waisted siya mga sis. Ito siya. Pero kaya ang kinagusto ko dito sa low-waisted na bottom na to is pwede siyang lagyan ng kadena. Doon kasi sa picture ni Nadine is mayroon siyang meron siyang what do you call this? Meron siyang kadena doon mga sis. Kaya yun yung nagustuhan ko sa kanya mga sis. Pero hindi ko lang alam kung ano yung magbabagay. Pero let's see kung ano may kita nyo mamaya sa video na yan. So ayan, dito na tayo sa second outfit. Sa second outfit naman mga sis, ipapakita ko sa inyo yung DIY ko siya. Actually, hindi pa siya tapos mga sis. Balabal to mga sis no? So, gagawin ko tong tube mga sis. Papakita ko sa inyo yung video kung paano ko siya ginawang tube. Ayan siya mga sis. Hanggang dito lang siya mga sis. And papakita ko sa inyo kung paano siya re-remedyohan. Then, dito naman tayo sa actually, kasi ang hirap mahanap yung gantong ano ni Nadine At saka alam naman natin yung mga sinuot ni Nadine is sobrang pricey mga sis. At saka hindi naman tayo ganun kayaman para bumili ng mga ganun. At saka pwede mo naman siyang, ayan, disclaimer lang guys, hindi mo naman kailangan bumili or gumastos sa malaking pera para makopy mo or magaya mo or ma-recreate mo yung outfits na gagayahin mo, which is yung kay Nadine Lustre or kahit sa ang celebrities. And dito naman tayo sa bottom mga sis. Yan. Manipis siya. Hindi ko nga alam kung makikita yung panty ko dito kapag once na sinuot ko siya. Pero dead mo lang sa bashers kasi ang ganda niya mga sis. Be careful lang sa pagsuot nito kasi nga, ayun siya mga sis, nakikita yung loob.
kailangan nakapang cycling ka pa or what, so whatever. Then, ito pala yung picture ni Nadine nung sinuot niya tong outfit na yan. And tayo sa last outfit. Sa last outfit naman mga sis, sobrang reveal talaga siya kasi nga kung walang coat, nakabra lang dun siya. At saka dun ako ng Ellis kay Nadine alam ko awarding yun eh. Awarding nila ng movie nila, ano yata yun, nila sa Conception. If I'm not mistaken, sa Conception, itong outfit na yan. And ito mga sis, ipapakita ko sa inyo kung ano yung outfit na yun. Sa outfit na to mga sis, ito pala siya mga sis, itong bra na to. Actually, nawawala kasi yung bra na mas similar dun sa ipapakita ko sa inyo picture ni Nadine, ayan. So, ito muna ipaproxy ko mga sis. Proxy lang ito mga sis. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano lang yung outfit niya. Ito yung sa loob. Ito yung sa loob. Yung proxy lang to ha. Ito yung sa loob ng ano ni Nadine. And doon naman tayo sa bottom. Sa bottom naman mga sis, I think it's similar din naman sa may picture na nakikita nyo sa screen. Kasi gantong-ganto rin siya mga sis. Then, i-open doon na yung button. And, ayan. Coat. Sa coat naman actually, hindi siya ganun talaga yung quote nung ano na yung kay Nadine, pero parang may similar naman siya. So without further ado, let's go to the video. Char. So ayan, bago pala matapos ang lahat, bago ko ipakita sa inyo yung video mga sis, papakita ko sa inyo na sinoutout ako ni Mimi. Oh yeah, char. Sinoutout ko niya ako. Sobrang overwhelmed. Thank you kay Apple Reyes. Siya po yung nagpa-shoutout sa akin kay Mimia. Unexpected to. And ito mga sis. Ang creepy kasi ng picture ni Mimia dito, kaya hindi ko siya ino-open kaganina nung sinend sa akin ni Apple. And so, wala mo, kaya yung open ko sa kanya mag-isa sabay at saka ako na lang yung gising. Then, ipapakita ko sa inyo kung ano yung sinabi ni Mimia dito. Hi, Mateo. Kamusta ka? Hindi ka pala Another thumbnail. Char. Hi, Mateo. Kamusta ka? Hindi ka pala See you soon to mga sis. Char, see you soon. Sana makolab kita, Mimia. Diba? Char. So, parang ang kiki ng mukha ko dito. Pero dead ba lang yan mga sis? Dead na. Char. Hi, Mateo. Kamusta ka? Hindi ka pala Ano ko at wala? Saan niyo po nakawa? 50 pesos po doon. For the vlog. Yes. Thank you. Si Angelica po nakakita ng ng top na yun. Ay, hindi. Tama ba? Bottom to eh. Oo nga. Maganda, okay. Since wala ko yung katulad ng kay Nadine Lustre na top, ang ginawa ko na lang is kakat ko tong t-shirt ko. Ay, long sleeve ko na to. And ayan, gumamit lang ako ng sinulid at saka ng needle. And ayan, mga sis, tamang pasok lang. And then, ayan, pak. Then, ikakat lang natin siya sa gitna. Kung ano yung tingin natin dun sa pictures na nakita nyo dyan sa video. Ayan. And then, tatayin lang natin siya mga sis. Ayan, gumamit lang ako ng, ayan, diba, tube. Hindi natin sa gilid din, ilalagay natin yung, ayan, DIY ko lang talaga yan. Kinat ko lang yung, hindi ko na ginagamit na dress. Kinuha ko yung zipper dun sa dress, ayan. Tapos, tinahi ko siya manually dahil wala naman akong sewing materials. And, ayan, pak, sino ka dyan? Char. O, diba? O, tamang tahi lang. Pasensya na kung hindi ganun kaganda yung pagkakatahi ko. Sana, char, sana huwag niyo akong i-bash. Ayan. And then, nagawa ko na siya and ikakap ko na lang yung natirang cheese stick. Ayan. Tapos na siya mga sis. Ayan.
So ayun pala mga sis, comment down below kung ano yung mga nagustuhan yung outfits na nakita ko sa inyo sa video na to. And please do comment down below kung ano pa yung, kung sino pa yung gusto nyong gayahin kong outfits. Like kahit sino pa ba, kahit sinong celebrities ang gusto nyo pang makita sa video na to na gagayahin ko yung looks or yung outfits nila. Special thanks to my pamangkin. Yes, siya may plano. Ayan, siya po yung videographer ko. Mga sis, ayan, thank you so much, sis. Char! Ayun. So, yun mga sis, dito po nagtatapos ang ating video at sana nagustuhan nyo to mga sis. So, ayun, bago ko pala ito tapusin, bago ko i-end yung video, gusto ko lang sabihin na some of the items na nakita nyo sa video na to is galing sa ukay, and ayun, nandito po tayo sa rooftop kasi nga dito yung mas magandang photoshoot mga sis kasi maliwanag. Tapos yung ibang nabili ko, sa ukay, tapos yung iba is nasa bahay lang, tapos niremedyohan ko lang. And ayun, before you leave this video, don't forget to give thumbs up, share and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the notification bell para ma-notify ka sa mga next videos na i-upload ko. Bye mga sis, thank you for watching.